Good morning po sa inyong lahat. Tika lang, ayusin ko lang. Nagloko ang ating tripod. Nagloko-loko na. Ayan, tika lang. Alright, magandang umaga po. Kumusta po kayong lahat? Nardi C, good morning. Kumusta Nard? Teka lang, nagloko ang aking tripod eh. Anong nangyari dito? And bago ang lahat, shout out ko muna kayong lahat. Good morning po. Mega love shout out po sa inyong lahat. Anong nangyari dito? Hindi magkasya. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mega love shout out. Anong nangyari dito? Bakit may ganito? Mega love shout out po kay Mami Mercy Calonod. Ayan. Bago tayo magsimula, mega love shout out po kay Mami Mercy Calonod, kay Nani Sanchez Vlog, kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa, mega love shout out. Kay Biyaheng Frankel Sam, kay Nardi C, good morning. Ayan, good morning po sa inyong lahat. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out. Kumusta po kayo? Yan, magandang umaga. Yan. Happy Palm Sunday. Good morning po. Ayan. At sa lahat ng ating mga solid na subscribers, saan man sulok kayo ng mundo, yan. Mega love shout out. Yan, yan. Ang ating topic ngayon. Saan ba nagsimula ang lahat ng ito? Kasi Palm Sunday ngayon. Umpisa natin, bakit umabot sa ganong kaguluhan? Bakit umabot sa napakagulong sitwasyon ang ating mga politiko ngayon? Bakit umabot tayo sa ganitong sistema ng politika sa ating bansa? Ayan. Siyempre, like and share na lang po para maging aware po ang lahat. Ayan, mega love shout out sa 3 million. Tika lang, asan yun si... bakit nawalan ito ng ano? Nawalan ito si Nard ng ano? Nawalan ng brief ito. Ayan, kumusta Nard? Ayan, yun na. Pasensya ka na, Nard. Nagpaplano akong umano sa iyo, may dumating din ang problema, kaya pagpasensyaan mo na. Hindi ako nakarating, kaya sana maintindihan mo. Ayan. Pero papasal din ako dyan. Yan, bago ang lahat, bago tayo magsimula, kung saan nangyari ang lahat ng ito, no? Balikan natin bakit nagkaganon. Alam niyo yung yung mga panahon na itong ang ating presidente ngayon na si Bongbong Marcos ay
Talagang gustong-gusto niya, kung saan naglaban sila ni sa pagka-Vice President noong 2016 ay tinalo siya ni Leni Robredo, no? Vice President ni Vice President Leni Robredo. Ngayon, sa kagustuhan niya na mapatunayan na popular pa rin siya, ay nagprotesta sila, gawa ng mga sinabi ay dinaya, no? Dinaya, siya ay dinaya, no? Siya ay dinaya. Ngayon, hanggat sa natapos, hanggat sa yung mga protesta, walang tapos na protesta, sa kaduluduluhan, talo pa rin siya. As in talo. Talo siya sa kaduluduluhan. Ngayon, dumating ang pagkakataon ng 2022 na nakita niya ang pagkakataon na ang mga Duterte ay grabe ka popular. Kaya gumawa siya ng paraan, gumawa ng mga pamamaraan kung paano maakit ito si Inday Sara, kung paano mapapayag. Lahat ginawa ng paraan. Sa madaling salita ay napapayag niya ang ating Vice President, kung saan pagkakataon na ni Vice President Sara Duterte na maging presidente, no? Pero nangyari ang lahat ng iyan nang nakumbinsi nila ang VP Inday Sara na maging Vice President, no? Tandaan nyo, wala siyang kumbaga, ang papel niya pagdating lalo na sa media ay hindi maganda ang papel niya pagdating sa media. Kaya nga nagtaka tayo nung nanalo na, sobrang bango niya na, no? Parang out of the blue, nalimutan lahat ang problema na pinasok ng mga Marcos, no? Nakalimutan lahat. Ngayon, dumating na yung punto na nung nakaupo na siya sa pagka presidente, nanalo na siya, nagamit niya na nga, di ba? Nagamit niya yung mga Duterte. Dumating sa punto na nagka-interest na. Pumasok na sa punto na nagka-interest na yung kanyang pinsan na si Romualdez. Nagka-interest na, kaya pinasok yung PI, no? Pinasok niya yung PI, no? Tandaan niyo yan, ano? Umpisahan natin doon kung paano nagkandalit-silitsi ang bayan natin, ano? No? Sabihin kong gano'n. Kasi nga wala na tayong magandang nakikita kung hindi bangayan, no? Bangayan hanggat sa ito na nga naando na sa dahig ang dating Pangulong Duterte, pinagkanulo na, no? Ito opinion ko lang ito, opinion ito ng isang pangkaraniwang mamamayan, ano? Opinion ito, usap-usapan ito sa mga dito sa mga palipaligid, usap-usapan ito ng pangkaraniwang mamamayan. Kumbaga, inilalahad ko lang, hindi ko hangad na siraan ng administrasyon na ito, ano? Hindi ko hangad na sirain kung sino man ang nakaupo. Ang atin lang, sinasalaysay natin, ano, bilang isang mamamayan na may kalayaang magsalita na tulad
tulad ko, no? Ngayon, ito na nga, nangyari ang lahat, nagkaroon ng interest, nagkaroon ng PI, no? Na, kumbaga, gumamit ng pira, gumamit ng kung ano-anong sistema na hindi angkop sa kasalukuyang batas natin, gumamit ng sistema dahil nga sa kanilang pansariling interest, no? Kaya ang dating pangulo bilang isang hukom, bilang isang huwes, nakikita niya na mali, kaya napilitan din siyang magsalita kung saan itong kasalukuyang administrasyon ay inisip nila na kinakalaban sila. Yan, diyan nagsimula ang lahat. At pagdating doon, hindi na maganda ang naging resulta, kung saan kung ano-ano nang binabato, kung ano-ano nang pinagagawa, may mga kinasuhan, may mga kinulong, lahat gusto nang gawin, no? Lahat ng nakadikit, lahat ng mga malalapit ginipit na. Kasi nga nakikita nila kung gaano kalakas ang suporta, iyon ang inuna nila lahat para pagdating na dito sa punto na katulad nito na hinuli na ang dating Pangulong Duterte, wala nang gaanong ingay, wala nang gaanong magbabalita kung saan isinara nila ang Isiminay, ikinulong yung may-ari ng Isiminay, no? Doon nagawa nilang lahat. Kaya isa iyon sa ikinatakot ng mga mainstream media. Baka pagdating ng araw na sila rin ay bumira, sila rin ay masarado. Binigyan sila ng babala, no? Na once na ginawa niyo yan, ito ang mangyayari sa inyo. Ganon ang nangyari. Kaya nga ang ginawa ng mga mainstream media, wala nang nagawa. Kung hindi, wala na silang nakitang mali, wala nang balitang hindi maganda, no? Kaya maraming nagsabi na kahit hindi nag-declare ng martial law na, no? Maraming nagsasabi niya na iyan ay opinion ng isang mga pangkaraniwang mamamayan, no? Hindi natin sinasabing iyon na ang official na tingin ng mga opinion lang yun, mga usapan, kumbaga sa kanto, yun ay usap-usapang kasi hindi naman bilang opinion ng mamamayan, hindi naman yun na masasabing pag sinabi kasing legal, dumadaan yun sa dumadaan yun sa mga korte, no? Yun ay opinion ng isang mamamayan. Kaya nga maraming nagduda, maraming nagkibit balikat, maraming mayroon naman umaagre, no? Kumbaga yung mga pagdating kasi doon sa hindi naman natin maiwasan na talagang mayroong pro, mayroong anti. Ang problema kasi pag tinitingnan mo naman yung mga pangyayari, talagang masasabi natin na talagang medyo hindi maganda ang pamamaraan, kumbaga brasuhan, katulad sa nangyari kay dating Pangulong Duterte, kung saan pinagpipilitan nila yung 9851 na iyon ay surrender, no? Sinasabi naman ng Senado na ang surrender ay para lang sa mga foreigner, no? Kung saan nando na yung mga sinasabi nga ni Boying Rimulya na iyon ang kanyang interpretasyon, kaya iyon ang kanyang ginawa, no? Kung saan lumalabas pa nga na pinangunahan niya na yung ICC,
na doon sa ICC walang warrant. Pero sinasabi naman ng DOJ na sa kanila sa ICC na iyon ay warrant na, di ba? Kaya nga ngayon makikita mo na talagang ito bakbakan na ito ng mga legal expert, no? Bakbakan na ito ng mga legal expert. Pero ngayon maniniwala kayo na ang mangyayari ngayon ay legal opinion ng nakaupo na administrasyon, no? Maniniwala kayo. Kaya ang paniniwalaan ngayon, lalong-lalo na yung mga pro administration, ay yung opinion ng mga legal na nakaupo ngayon sa administrasyon, no? Maraming nabubulagan pag hindi nagbabasa, pag hindi nakikialam. Maraming nabubulagan, ano? Pag naniniwala lamang sa mga sabi-sabi. Kaya kung tutuusin, ngayon talagang yung mga pro, yun ang paniniwala nila. Pero kung tayo ay magbasa, maniniwala kayo na medyo sablay talaga, no? Hindi tayo mga legal expert. Pero kung babasahin nyo, naku po, makikita nyo. Kung makikita nyo, madali naman i-google, ano? Yung Republic Act 9851. Makikita nyo, walang surrender doon. Isusurrender mo ang Pilipino. Kung hindi, ang surrender ay yung foreigner, no? Pag Pilipino, kailangan mayroong court warrant galing dito sa atin. Kaya ang problema, dahil nga wala na tayo doon, na sinasabi nilang Rome Statute, ang ginamit nila ay surrender, no? Kaya itong legal battle na ito, mangyayari ang lahat na ito pagkatapos nitong administrasyon na ito. Kaya kung titingnan natin lahat ng paraan na hindi matapos ang administrasyon ito, gagawin yan. Kasi nga once na natapos itong administrasyon na ito, darating ang araw, babalik yan sa kanila lahat, no? Kasi kung makikita natin, ang nagpaikot ng lahat ng ito ay napaikot sila ng komunista. Nagamit sila ng mga komunista, no? Nang dahil doon sa kanilang pansariling interes, doon napasok ang kanilang strategy kung paano pasukin ng mga komunista. Alam niyo kung bakit? Ang komunista ay magaling yan magsaywar. Magaling yan sumabay kung paano kayo mapasok. No? Magaling yan sumabay, sumakay kung paano kayo papasukin. Ngayon, nangyari na ang lahat ng iyan. Kaya, darating ang araw, hindi lang isa, hindi lang tatlo, hindi lang tatlo ang makukulong. Pagdating ng araw, tandaan nyo ito. Pagdating ng araw, ang magiging kaso dyan, malamang sa malamang, treason. Kasi bakit mo ba naman isinuko ang isang Pilipino? No? Wala naman talagang suko doon. Kung hindi, wala naman talagang surrender doon. Kasi pag sinurrender mo, ibig sabihin, wala nang kakayanan ang hudikatura natin dito sa ating bansa. Isinurrender mo na eh. Ibig sabihin, hindi mo na kaya yung hindi na kaya ng hudikatura dito sa ating bansa, hindi na kaya ng ating mga batas, wala nang umiiral na batas dito sa atin kasi isinuko mo na eh. No? Kaya itong na ito, sabi nga, nasa kasalukuyan tayong nasa kasalukuyan tayo ng bagyo. Hindi natin pwedeng sagasaan yan kasi malulunod tayo, maniwala kayo. Kaya nga yung iba, dahil alam nila na hindi talaga nila kayang
di nila kayang sagasain, magtago-tago na lang muna sila, maglayo-layo na. Makikita niyo ang pagdating ng araw na sila naman, no? Or iba naman. Diyan yung makikita na talagang ipapakita niyan kung gaano binaluktot ang ating mga pagkasalukuyang batas dito sa ating bansa, no? Ngayon, hindi kakayanin talaga kahit anong gawin, no? Kahit anong gawin. Sa lakas ng bagyo, hindi mo kayang salubungin ang baha dahil rumaragasa yan. Malulunod at malulunod ka. Pero pagdating ng araw, diyan mo makikita. Yan ang pagkakataon. Sabi nga nila, pag ang gulong umiikot. Oh. Ngayon nasa ibabaw. Sa mga susunod na panahon, nasa ilalim naman yan. Yan ang sinasabing weather lang. No? Kaya nga, ngayon, yung mga diehard supporter ng dating Pangulong Duterte, ang tanging yung magagawa, ipagdasal nyo na maging maayos ang kalusugan niya doon. Kasi nga, nandoon na sa legal battle, hindi na kayang kontrolin yan ng gobyerno dito. Pagdating doon, hindi na nila kayang kontrolin. Alam nyo, napakaganda nga eh. Napakaganda ang parang pumabor pa nga sa dating Pangulong Duterte, ano? Kahit na naawa tayo sa kalagayan niya dahil nga siya ay 80 years old. Talagang mahina na. Mahina na rin talaga ang dating Pangulong Duterte. Years old, kumbaga, hindi na nila inisip ang physical condition. Basta ang inisip nila, hiyain at durugin, no? Takutin ang lahat ng mga sumusuporta sa dating Pangulong Duterte. Yan ang nasa isip nila eh. Para wala nang gumalaw, wala nang pumalag, wala nang kumontra sa kanilang lahat ng gagawin. Yan ang message na malinaw niyan. Dahil nga siya ay dating presidente, nagalaw, paano ka pa? No? Na ikaw ay pangkaraniwang tao na lang, pangkaraniwang mamamayan, kahit na sabihin na ikaw ay pinakamataas pa sa gobyerno, makikita nyo ang ginawa. Isa yan warning na kayo hindi nyo pwedeng gawin yan sa kasalukuyang gobyerno. Yan ang warning yan. Kaya nga, maraming nagsasabi, yung mainstream media ay nababayaran. Ako, sa opinion ko, maaring mayroon, kasi noon pa naman yan, lumulutang na yan noon pa eh. Maaring mayroon, pero ang sa akin, marami talagang natakot. Yan ang masasabi natin. Maraming natatakot na baka sila naman ang balikan, masarado ang kanilang mga estasyon. Inegosyo yan eh. Hanap buhay, di ba? Natatakot sila na once na ginawa nila ang kumontra or magbalita ng hindi maganda, sila ang babalikan. Kaya anong nangyari ngayon? Ang nangyari ngayon ay naging pipi at bingi. Bulag, pipi at bingi ang nangyari ngayon. Di ba? Yung maraming nag-iba yung mainstream media na bayaran. Siguro, kasi isipin mo, pagdating sa may mga direktor yan eh. Kaya nilang, yung mga anchorman, may mga binabasa yan na script eh. No? Pag sinulat ng direktor, yan ang sasabihin nila, hindi nila pwedeng baliin yan. Kasi nga, katulad nito, katulad niyan, kung matatandaan nyo, ang Isiminay, yung dating Isiminay na ngayon nasa PTV4, yung madaldal na yung nangalap muna ng kanyang subscriber, puri-puri pa siya nung nabanggit siya na ang tawag nito na attorney. Yun pala hindi naman attorney. Yung madaldal na anchorman ayun. Ngayon dating nasa SMNI. Ngayon siyempre may floor director yan eh. Bakit yung pagbabalita lumilihis? No? Lumilihis yung pagbabalita. Ngayon, pinagsabihan siya. Siyempre, palibasa, nagdabog.
dinabugan yung kanyang amo, sabay alis. O, anong nangyari? Ngayon, ano na siya? Yung ano yun? Ano na siya? Yung talagang ano na siya? Public enemy number 1 na doon sa kanyang mga vlog, sa kanyang basta lahat. Pag magsalita, ano na siya? Anti-Duterte na siya. Samantalang noon, kung purihin grabe. Halos himuri na yung wheat packs. Pero ngayon, ang nangyari, dahil siyempre, wala nang pakinabang. Sabi niya, wala na akong pakinabang. Ano pang gagawin ko sa inyo? Nandito na ako sa kabila. Di ba? Siyempre, ganun lang ang buhay. Pag magaling kang sumipsip sa wheat packs, mapupromote ka. Makita nyo naman yung isang yung ating anti-Claire. Anti-Claire Castle. Di ba? Galing sumipsip. Ngayon, nako, pagdating sa issue ng bayan, parang natutulala. Pero, anuhin mo pagdating sa mga Duterte, grabe ang bilis. Talagang ang mindset talagang nakaprogram na. Kaya nga, marami pang mangyayari. Marami pang magaganap. Mayroon pa tayong 3 taon. Magtiis-tiis pa kayo dahil ang bagyo ay napakalakas pa, no? Pagdating niyan ng makikita niyo 'yan. Pagdating niyan itong 2025, midterm election. Lahat 'yan mga tahimik, lahat 'yan. Yung mga may pangarap diyan na maging presidente, tandaan niyo 'yan. Pagpasok ng 2026, 2 years preparasyon yan pagka-presidente. Pagdating ng 2026, makikita nyo yan. Malalaman nyo na kung sino ang nangangarap na magiging presidente. Kung sino ang unang bumira dyan, maniwala kayo sa akin. Iyan ang unang-unang may pangarap na maging presidente. Ngayon, wala pa yan. Talagang, ano pa yan? Anong tawag nito? Hindi pa kayang, kumbaga hindi pa kayang yan. Nakikisakay pa yan, kunwari kaalyado. Yan pa yan. Yan pa yan. Yung kung kayo mga mahilig sa politika, makikita nyo yan. Pagdating ng December, unti-unti nang kakagat yan eh. Kumbaga sa anay, unti-unti na yan, kagat-kagat na konti-konti yan. Di ba? Kumbaga magpapabango, magpapakilala. Yan na yun eh. Kasi part na yan, ang preparasyon pagdating ng 2028. Yan. Pero, tandaan nyo, may nakabinbin pa na impeachment kay Vice President Sara Duterte. Isa yan sa magiging daan. Isa yan sa magiging daan. Titingnan nyo yan, yung may mga sa pagka-presidente, may hangad, maghahangad. Dito ka? Tabi ka sa akin. Guwapo ka naman. Sige. Kaya nga, itong mga panahon na ito, napakahirap ito. April pa lang. Ayan, pagkatapos ng eleksyon, makikita niyo yan. Makikita niyo na yan. Kaya, yung mga may hangad dyan, posisyon na yan doon para magpakilala. Mag-isip na yan kung paano babango ang kanilang mga pangalan, kung paano mag-grandstanding. Yan, makikita nyo yan. Yan yung may mga pangarap ng 2028. Yan na makikita yan. Yan ang tandaan nyo, yung mga mahilig dyan sa politika. Yung mga kayo, yung iba dyan talagang lalabas lang naman yung kanilang mga suporta pagdating ng eleksyon.
Pero kayo, kung nagmamatsyag kayo ng politika, maniwala kayo sa akin, tandaan nyo ito. Pagdating ng 2025, pagpasok ng 2026, kagat-kagat na yan konti-konti. No? Pagdating ng 20, itong ano na ito, pagkatapos ng eleksyon, impeachment. Yan, mag-umpisa na yan yung mga grandstanding, mga litanya na ano, mga litanya na makikita mong hindi siya makitaan ng mali, hindi siya masilipan. Yan, makikita niyo yan. Pag kayo i-analyze yung maigi, makikita niyo diyan kung sino ang mga puposisyon pagdating ng 2028. No. Mayroon ng isa diyan. Yung isa napakatahimik. Yung nagpasa ng budget. Yan, tandaan niyo 'yon. Last term 'yon. Kaya maaaring isa 'yon. No? Pero kung hindi nila matanggal ang Vice President Sara Duterte, tandaan nyo, yan ang number 1 na tatakbo sa pagka-presidente. Kasi iyan ang banta sa kanila lahat. Once na hindi nila natanggal yan, nako. Kaya nga, by hook or by crook, matanggal nila ang Vice President. Kasi once na yan ang nakalusot sa 2028, maniwala kayo sa akin, takbuhan ang mga yan, yung mga nakaupo ngayon, nako, takbuhan yan. Takbuhan yan, maniwala kayo. Kaya nga, ang mga politiko natin, hindi kayang solusyonan ang problema ng bayan. Kasi walang ibang inisip kung hindi ang kanilang mga sarili. Kung ang kanilang posisyon, kanilang kapangyarihan, kung paano mapanatili. Yan ang maliwanag dyan sa ating lahat. No? Kaya nga, sana tayong mga mapanuri tayo. Pagdating ng eleksyon, tingnan nyo kung sino ang tunay na nagmamahal sa bayan. No? Tingnan nyo mga senador. Sino bang maraming nagawa? Sino bang may mga ginagawa? Tingnan nyo yan. Mayroon dyan mga veterano senador, no? Hanggang ngayon, pinagmamalaki nila yung kanilang mga nagawa. Nasaan? Bakit lubog tayo sa kahirapan? Diba? Puro nilang pangako. Oh. Kita nyo. Pinagbintangan sa budget ng 2025, mayroong 5 billion ang Senado. May nagsalita ba? Nakontrahin? Wala. Kasi may pakinabang sila. Kung totoo yun. Totoo man sa hindi, bakit hindi sila nagsalita? Lalong-lalo na yung nag-approve ng budget sa Senado at saka sa Kongreso. Bakit hindi sila nagsalita? Na wala silang ganon. Tahimik ang lahat. Lahat kasi ang gusto nila nakaposisyon lang, nakaupo, makinabang. Di ba? Sa mga katuwid, hindi sila nag-iisip kung paano pagaanin ang buhay ng ating mga kababayan. Kung paano pagaanin ang mga Pilipinong naghihirap. Di ba? Ngayon, nagprotesta yung mga ibang mga OFW na hindi magpadala. Anong banta nila? Tapos pag pumunta sila doon, puri-puri. Ito ang buhay na bayani. Tapos ngayon, kinontra sila, nagbanta pa. Di ba? Saan ka pa? Grabe ang ating grabe ang ating mga politiko ngayong na ito, Hindi na maintindihan ang kanilang gagawin. Ano ba talaga ang kanilang direksyon para mapaganda ang ating
para makatulong sa ating mga kababayan. Dapat ang iniisip nila na wag nang umalis yung ating mga kababayan para dito na lang sa atin, ano? No? Isa iyan sa ano eh, isa iyan sa, kaya nga isa iyan sa nagustuhan kay dating Pangulong Duterte. Kasi nga, di ba, naghanap ng droga. Yung mga OFW natin, naiiwan yung mga bata. Di ba? Kung walang droga, naiiwas na nila yung kanilang pamilya. Di ba? Kaya nga, isa iyan kung bakit minahal ng mga OFW. Isa lang yan, ha? Kung bakit minahal ng mga OFW ang dating Pangulo. Isa pa lang yan. Pangalawa, yung kanilang passport. Ilan na? 10 years? Di ba? Grabe ang kaya grabe na lang ang pagmamahal nila sa dating Pangulo. Di ba? Isa iyon. Kasi nga, prinotektahan niya kung paano maging maayos ang kanilang pamilya dito sa Pilipinas habang sila nandoon nakikipagsapalaran. Tapos ngayon, protesta sila laban sa hindi magandang ginagawa ng gobyerno. Tandaan nyo, ang gobyerno napaka-perfect yan. Ang hindi lang perfect yung mga nakaupo sa gobyerno. Yung gustong manamantala sa gobyerno, yun lang ang ano yan. Pero ang gobyerno po ay napaka-perfect yan. Yung mga nakaupo lang sa gobyerno ang hindi perfect. No? Kasi nga, pansariling interes, siyempre, pag nasa kapangyarihan ka na, nalululong ka na sa ano, nalulunod ka na sa iyong kapangyarihan. Iyan ang nangyayari, kaya nagkakawindang-windang ang ating mga polisiya sa ating bayan. Hindi na ginagawa. Marami pong batas, napakagaganda. Hindi naman nagagawa kasi maganda nga yung batas, binabaluktot. Lalong-lalo na pag may mga interes. Di ba? Oh. Kita nyo na. Yung isang anak ng DOJ secretary. Di ba? Nahulihan ng isang katutak na pinagbabawal na gamot. Saan? Absuelto. Di ba? Absuelto kasi sila mismo ini-interpret nila yung batas. Kahit babaluktutin nila, mailusot lang. Wala tayong magawa. Yun ang kanilang kinatigan naman. Kahit magtuwad-tuwad tayo dyan, kung hindi man tayo magprotesta, wala man tayong magawa. Tayo, kahit ganito, nagsasalita tayo. Ito, bilang isang pagprotesta na sa mga katuwid, hindi tayo sumang-ayon sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. No? Yan lang ang mga bagay na ating kayang gawin. No? Kahit anong gawin man natin dyan, dahil iyan man ang gusto nila, magsalita tayo bilang isang no? Andyan naman tayo, wala na tayong magawa. Andyan na yan. Wala tayong magawa kung hindi magantay, magtiis. Kung kailan matapos. Pero huwag nyo nang tapusin. Hindi na maganda yun. No? Ang problema, gusto nyong wala ng katapusan, ginamit nyo pa yung pera ng taong bayan. Nako. Yun ang mali. Maling paraan. Kaya sana ngayon, yung mga tumatakbo, yung inyong mga pangako, tandaan nyo yan, mga pangako yan. Pangako pala. Baka mamaya, ando na kayo sa rurok ng inyong tagumpay, nando na kayo sa kinauupuan ng makapangyarihan. Nako. Makikita nyo ang makikita nyo ang mga abusadong mga politiko. Tandaan nyo yan.
naandoon sa, pag naandoon na nakaupo sa pwesto, tandaan nyo ha, tandaan nyo yan. Simpleng batas na hindi nila kayang sundin. Batas trapiko. Tandaan nyo, ang EDSA ay napaka-traffic na lugar. Napaka-traffic na lugar ang EDSA. Pero anong ginagawa ng mga politiko, mga nasa gobyerno? Gagamit ng haggard. Hahawiin lahat kayo ng mga taxpayer. Hindi nyo ba naranasan yan? Nakikipagbuno kayo ng traffic, may dumarating na hagad, hahawiin kayo lahat. Makadaan lang yung isang namumuno sa gobyerno. Hindi na ba naranasan yan? Sige. Nakikipagbuno kayo doon sa traffic, hahawiin kayo lahat para makatabi kayo, makadaan sila. Tama ba yun? Diba? Isa yun sa paggamit ng kapangyarihan bilang isang nakaupo sa pamahalaan. Simple yun, hindi nila masunod. Diba? Napakasimpleng bagay pero hindi nila kayang gawin. Kasi nga, isa yun. Bakit nalalasing sila sa kapangyarihan? Isa yun. Simpleng bagay na hindi nila kayang sundin. Bakit hindi nila magawa? Dahil nga, iba na ang kanilang pananaw eh. Sila ay makapangyarihan na. Mayroon na silang kapangyarihan. Sa tawag lang yan eh. Dadaan ako, ayaw kong matraffic. Hawiin nyo lahat yan. Sa tingin nyo, tama yon? Kung presidente pa, okay pa sa akin eh. Kung vice president, kung ambulansya, kung bumbiro, okay yun sa akin eh. Kasi yun ang trabaho nila eh. Yung congressman ba? Yung senador, trabaho ba nila yon? Na magmadali sa kalsada? Hindi nila trabaho yan. Isa yan sa uri ng pang-aabuso sa ating mamamayan. Kaya nga napakasakit sa atin. Mabing maingay. Ha? Nang Mainit? mo. Ha? Kung bakit mga Ano? siyempre, Alam rin ka pala. may maingay. Anong gagawin mo? Itatali ko yung ano. Sinong itatali mo? Sa kahoy. Ha? Mahulog eh. Kahoy. Mahulog ka, tawa na ulo. Diba? Kaya nga, kung tayo mapagmatsyag tayo, makikita natin ang mga nakaupo kung sino ang gumagawa ng tama. Pakahirap isipin na nagpapakahirap ka, kaltasan ka ng 12%. Bumili ka lang ng asin, may 12%. Bumili ka ng bitsin, may 12% back. Tapos, yung inupo mo na congressman, doon ka, 2 oras ka na doon, 2 oras ka na doon nakikipagbuno sa traffic. Maya't maya, may dumaan na hagad, hawiin kayo lahat. 2 oras na kayo ha. May dumaan na hagad, hawiin kayo lahat para lang makadaan siya. Di ba? Ang ating napakahirap ng natin. No? Lalong-lalo na yung mga abusadong nakaupo. Ang gobyerno po ay gobyerno yan. Perfecto ang gobyerno. Ang hindi perfecto yung mga nakaupo sa gobyerno. No? Yan ang unang-unang umaabuso yung nakaupo sa gobyerno.
Basta't sila na ay nakaupo, nakahawak na ng kapangyarihan, nalimutan na tayong lahat na nasa laylayan ng lipunan. Iyan ang masakit na katotohanan. Yan. Ako, matagal na akong sumusuporta sa mga politiko. Pero kung hindi ko magustuhan, iiwanan ko talaga yan. Totoo lang. Iiwanan ko yan pag hindi ko nagustuhan. Kung ayos ka naman, dyan ka lang. Marami akong iniwan. Nagtatampo sa akin. Bakit nagkaganon? Kasi nga, hindi na maganda ang inyong ginagawa. Di ba? Hindi na maintindihan, hindi na magkaintindihan. Bakit? Anong nangyari? Tanungin niyo ang sarili niyo. Bakit anong nangyari? Trabaho ko. Ay! Ano ang bago niya? Trabaho ko. Napakalakas pinagtrabaho. Ano bago niya? Kaya nga, maraming pagkakataon na tayo pwedeng pag-isipan nating maigi itong darating na eleksyon. Tingnan natin. Sino ba ang mga re-electionist na maayos? Tingnan nyo yan pag mga balimbing, yung mga balimbing na politiko. Tingnan nyo yan. Pag mga balimbing yan, maniwala kayo. Kapangyarihan ng habol yan. Walang sariling paninindigan yan. Walang magagawa yan para sa ating lahat. Lalong-lalo na sa laylayan ng lipunan. Alam niyo kung bakit? Kung nasa nang may pakinabang, doon sila. Oh. Kailangan tayo niyan kasi mag-i-eleksyon. Iyon ang pakinabang nila. Pagkatapos ng eleksyon, goodbye ka. Di ba? Ganon ang mga ganon ang mga kapangyarihan. No? Nakikita niyo yan. May mga sariling partido. Pero bakit pumupunta doon sa mga partido kung saan ang partido? Diba? Partido nila, tinataksilan nila. Sa bagay ako, hindi ako magtaka. Pilipino nga, pinamigay. Oh. Pilipino nga, pinamigay. Nagmakapili. Kaya nga tayo dapat maging tayo. Malapit ng eleksyon, tandaan nyo. Napakalapit na ng eleksyon. Yan ang ating palatandaan na tayo ay maging isang Pilipino. No? Ilagay natin sa tama. Nasa ating mga kamay ang pagbabago ng Pilipinas. Ilagay natin sa tama. Tandaan nyo, maraming politiko dyan. May nagawa ba? Ang hinabol nila, ang kapangyarihan. Pag nakaupo na sila doon sa upuan ng makapangyarihan, nalimutan na tayong lahat. Kailangan na naman tayo pag malapit ng eleksyon. Diba? Malapit ng eleksyon. Ang sasarap na naman ng mga pangako. Oh. Tingnan niyo yung mga congressman. Walang inatupag kung hindi mamigay ng ayuda. Trabaho ba nila yon? Di ba? Trabaho ba nilang mamigay ng ayuda? Ang trabaho ng congressman ay gumawa ng batas. Hindi gumawa ng ayuda. Oh. Di ba? Mayroon tayong ahensya. Mayroon tayong DSWD.
na gumawa ng ginagawa ng mga kongresista. Pero bakit nakikialam sila? Takot silang mawala sa kanilang kapangyarihan. Kaya ginigisa tayo sa sarili nating mantika. Kanina ba yung pera na yan na pinamimigay nila? Kanila ba yan? Atin yan. Atin lahat yun. Pero anong ginagawa nila? Inaangkin nila. Kanila yun. Samantalang hindi nila trabaho yan, ha? Hindi nila trabaho ang mamigay ng ayuda. Hindi nila trabaho ang mamigay ng akap. Pero hindi ko sinasabing masama yun, ha? Kasi pira natin yun, eh. Ang masama doon, yung sistema. Kasi ang namimigay, isang kongresista. Diba? Ginagamit nila sa pansarili nilang interes. Saan doon ang malasakit? Diba? Biruin mo. Nakalagay doon, Congressman. Congressman, Wangwang. No, sir. Medical mission. Kanila bang pera yung pinamimigay na yun? Yung pinambili ng gamot? Hindi kanila yun. Di ba? Ginagamit nila para tayo, paikot-ikutin lang nila. Tayo naman, tuwan-tuwa naman tayo kasi namimigay. Nagkakaroon tayo. Hindi natin naisip na panandalian lang yun. Panandalian lang yun ang ginagawa nila. Panlilin lang sa madaling salita. Panlilin lang sa atin yun ng mga politiko na ang gusto lang nila ay manatili sa kanilang kapangyarihan. Diba? Kaya tayo tandaan natin. Minsan mo? Tandaan natin yung mga bagay na yan. Minsan mo yan? Ang mga congressman na namimigay ng mga akap, ng ayuda, tandaan nyo yun. Huwag nyo nang iboto yan. Malapit na ang May 12. Sabihin nyo sa kanila. Tanungin nyo, kung pira nyo yan, maniniwala ko. Aminin nyo na pira nyo. Hindi man nila aminin yan. Kasi pag inamin nila yan, vote buy, yun. O, ginamit nila yung DSWD. Pira natin. Legal yun, pero vote buying pa rin. Diba? Binili ang prinsipyo mo eh. Binayaran ka. Ngayon, pag nagnakaw yan, kaya mo kontrahin? Inakinabang ka? Oh. Di mo pwedeng kontrahin yun. Nakinabang ka. Baka sabihin sa'yo, ikaw ang unang nakinabang ah. Binabawi ko lang yung akin. Oh. Diba? Yan ang ano dyan. Yan ang matinding balik yan. Kung ikaw nakakurot ka, sa kanila nakadakot. Ah. Di ba? Kung sa isang buo na posporo, nabigyan ka ng isang palito, sa kanila yung isang buo. Di ba? Yung isang nabigyan ka ng isang palito, yung lahat ng kasama ng kanila, sa'yo lang isa. Di ba? O, sino ang mas marami? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Dito sa aming lugar, last eleksyon ng barangay kapitan, nag-ikot yung isang congressman patuloy. Nag-ikot yung isang congressman, namigay ng kung ano-anong pinamigay. Anong pinamigay nito? Para mabulag yung mga butante, namigay ng medical assistance, burial assistance, kung ano-anong mga assistance. No?
galing nila. Gerard Galang. Akala nila, pira nila. Ang pakiramdam nila, pira nila kasi namimigay ng ano. Pero kung titingnan mo, DSWD. Yung pinipirmahan mo, DSWD. Di sa makatuwid, pira natin yun, DSWD. Hindi nila pira. Pero kung makaasta sila, kanila. Di ngayon, malapit ng eleksyon, panghuli nilang diin. Indigency lahat ng butante. Eh, ang butante dito sa amin, mga 18,000 ang butante. Ngayon, ang gumawa ng indigency is 12,000. Sabi ko doon sa nakaupo na kapitan. Kapitan, kasi re-electionist siya eh. Sabi ko, Kapitan, 12,000 ang binigyan niyo ng indigency. Pumaltos man dyan yung 5,000, talo ka pa rin. Maniwala kayo sa akin, talo ka pa rin. Oh. Anong nangyari pagkatapos ng eleksyon? Talo. Landslide yung mga walang alam, yung mga hindi kilala. Nanalo lahat. Yung mga hindi kilala, hindi nga alam kung taga saan eh. Nanalo lahat mga hindi kilalang kagawan. Eh, iisa lang ang kilalang kagawan. Yung pang hindi nanalo. Di ngayon, ito na. Yung 12,000 na indigency, ang nakalagay doon is 2K assistance at saka bigas from the SWD. Di ba? Di, ang ganda kasi isang sakong bigas at saka 2K. Napakaganda. Ngayon, nung kinuha na, tapos ng eleksyon eh. Wala nang kuha na. Nung kumuha na, yan, sobre, tinignan, toke. Okay, di ba? Toke, di ba? Ngayon, kukunin na yung bigas, babayaran mo pala ng 950. Di ba? Babayaran mo ng 950. Eh, ang natira sa'yo is 1,050. Okay pa rin. Kasi may 1,050 ka dyan eh. May bigas ka pa. Pero doon sa papel, hindi sinabing bayaran mo. Hindi mo pwedeng kunin. Hindi mo pwedeng sabihin na, ay, hindi ko na kunin yung bigas. Ay, hindi pwede. Kasama yan sa papel eh. Babayaran mo taga, obligado. Kukunin mo yung bigas para mapakinabangan mo. O ngayon, sino ang mas nakinabang? Kayo, na tumanggap ng bigas at saka 1,050? Or, yung binayaran mo ng 950? O. Ngayon, ito. Para mas madaling, ikaw, nakatanggap pa ng 1,050, kabuuan, 12,000. Ang nakatanggap ng tag 1,050. Pero ikaw, individual, nakatanggap ng 1,050 at saka isang bigas. Individual yun ha. Eh yung isa, nakatanggap ng 12,950. Di ba? 12,950. Di ba? Ang hirap kwentahin. Oh. Sino ang mas maraming natanggap? Di ba? Mayroong maraming natanggap. Yung nag-distribute. Kung sino man ang nag-distribute, iyon ang pinakamaraming natanggap. 12,000 sa kanya eh. Na 950. Kami na individual, 1,050 lang at saka isang kaban ng bigas. Sinong panalo? Kami o sila? Diba? Oh, diba ang sarap ng buhay? Hayahay. Pira na sana, naging bato pa. Sa kanila, naging grasya. 12,950. Saan ka pa? Di ba ang ganda? Ang saya-saya.
Ang galing. Ang galing ng ano natin, sistema. Pinaikot-ikot lang tayo, pinangakuan. Bandang huli, sila ang may ganansya. Diba? Yun. Alas 9 na. May lakad pa. Okay, oras na tayo. Maraming salamat. At sa mga dumaan, maraming salamat sa inyo lahat. Kay Mami Mercy Calonod, maraming salamat. No? Hindi tayo magsasawang magpasalamat. Naging bahagi ng buhay natin yan. Minsan. Hanggang ngayon. Dadalhin natin yan. Dadalhin ko yan. No? Maraming salamat po. At hanggang sa muli, abangan nyo po ang ating pagla-live. Abangan nyo po mamaya, mayroon akong upload. Mega lang shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Happy Palm Sunday po. Blessed Sunday po sa inyong lahat. God bless us all.